Ito yung design na ito, parang pang Japanese inspired na garden. Kung gagawa kayong garden na inspired sa Japanese, ito magandang gayahin, magandang design. Parang pang to. Kung gagawin mo ng fountain, tapos at the same time parang rin siya, parang globe. Ayun, napakaganda. Hello mga ka-Promdi, nandito na naman ako sa isang magarang garden dito sa White Plains, Quezon City. So sinama ako ng kaibigan ko para tumingin ng mga halaman. So hindi naman ako gumagala ka-Promdi, wag niyo akong alalahanan yung para sa kaligtasan ko. Kasi okay naman ako, hindi naman ako gumagala sa kung saan saan. Pumupunta lang naman ako sa pupunta ng kaibigan ko, at saka mayroon kaming sariling sasakyan na dala-dala. So sarili ng kaibigan kong sasakyan, kaya ligtas naman yung ko dito, yung pamamasyal at pag pupunta sa mga gardens. So ito nga ka-Promdi, nandito ako sa White Plains, kung saan mayroon po ditong mga garden. But kung bago lang po kayo ka-Promdi sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Ayun po mga ka-Promdi, so ngayon ka-Promdi, ipapasyal ko kayo dito sa mga magagandang halaman dito na makikita. At ito nga po, napakaraming mga gandang halaman dito na makikita. At kung ano yung mga halaman sa iba, yun din nandito. Kasi sikat po yung garden dito, medyo matagal na tong garden dito. Saka ito talagang pinupuntahan ng mga mayayaman, ng mga namimili ng mga halaman dito sa Metro Manila. So ito nga po ka-Promdi, dito sa Bulacan Garden dito sa White Plains. So yung Bulacan Garden ka-Promdi, matagal ng ito garden. So parang pinaka-original na garden siya dito sa Manila. Alam ko parang nagsimula yata sa bandang Bulacan. Hindi naman sa mismong Plaridel yata yon, o sa Tabang. Hindi siya doon nagsimula. Mayroon isang bayan, hindi ko lang matandaan kung parang hindi siya giginto ka-Promdi. Basta sa isang bayan sa Bulacan kung saan siya nagmula. So ito ka-Promdi yung mga halaman dito. Siyempre dahil Bulacan Garden ito, expect na medyo pricey yung mga halaman nila. At alam naman natin na dito sa talagang Manila ay talagang mamahalin yung mga halaman. So ito, nakakita natin yung dito mga ginagawang fountain. So ikaw na lang mag-assemble, mabibili mo na dito kung anong gusto mong bilhin, kung anong size. Although magkakasing same lang naman yung nila, yung pagkagawa, but pipili ka na lang kung anong size yung gusto mo. And syempre yung mga halaman, yung ka-Promdi, yung ano tawag dito, rubber plant na variegated na neon. So dito naman ka-Promdi yung sa gilid niya, ito yung mga fiddle. Alam kong napakamahal ng plant na ito. So walang mga presyo ka-Promdi. So yung presyo nito siguro mga, sa iba kasi nakikita ko yung pinakamalit is 1,000 pesos. So malamang ito mga 3,000 hanggang 4,000. Mga expected ko lang yung ka-Promdi, parang hula ko lang. So yun, dito nga marami naman na ginagawa silang bonsai. Syempre kapag bonsai ka-Promdi, mahal din yon. Ayan. At dito sa looban, parang kubo ito. Dito naman yung mga mamahali na halaman. Syempre ito ka-Promdi, hindi naman ito nawawala sa mga magagarang pamilihan ng halaman. Yung tawag dito, parang philodendron tunggo yata ito. So wala pa akong masyadong background sa philodendron kasi hindi ko alam yung mga varieties niya. But yung siyempre yung mga common na philodendron nakikita ko dito. So alam ko naman yung mga pangalan nun. Wala kasi siyang level ng pangalan. So ito ka-Promdi, marami rin dito yung parang pinya-pinyahan. Ayan. Lagi ko na lang nakakalimutan yung mga pangalan niya ka-Promdi. Pero alam ko na yung halaman na yung kung anong pangalan niya. Na lagi ko lang nakakaligtaan. Tapos ito yung birkin na made in Thailand, or from Thailand, imported po siya. So dito naman ka-Promdi, yung mga siyempre yung ginawa niyang mga hanging-hanging.
mga maliliit na bird nest. Ayan, saka yung parang silver na ano. Ayan. Basta silver. Tapos mga fiddle na ang lalaki. Mahal ito ka-from di. Alam kong ano, ito mahal kasi hindi nga ako magkaroon ng ganyan kasi sobrang mahal niya. Napakaraming plants dito ka-from dito sa White Plains mismo. Ayan, ito naman yung pinaka-favorite ko na ano, Prince of Orange na philodendron. So ito yung dating nakikita ko sa mga Ayala Mall. Tapos ngayon wala akong nakikita doon. So dito ko na lang nakikita sa mga pamilihan ng halaman. Kasi ito rin parang Milaloni. Parang yung kamukha na siya ng Milaloni. Tapos yung philodendron. So kapag yung mga mamahalin na halaman makikita dito sa Bulacan Garden. Tapos yung rubber tree na ito, mahal din ito. So syempre wala akong mabibili dito. Wala akong mabibili dito kasi alam niyo naman ka-from for na vlogger ako. So gusto ko lang naman ka-from ipakita sa inyo kung ano yung nakikita dito sa mga plants, mga garden plants dito sa Metro Manila. Dahil nandito ako, dahil kung nandun ako sa probinsya, syempre yung mga nandun din ang ipapakita ko sa inyo. So ito yung Sansevieria ka-from yung mga mamahalin na Sansevieria nandito rin. Ayan, wala sila mga presyo. Pero kung gusto nyong pag nandito kayo sa Metro Manila, alam niyo na rin naman ito kung saan nyo makikita. Dito sa White Plains, Quezon City. So ito yung may aloe vera, then Cocharita na white variegated. Ayan, alam ko medyo mura naman, medyo mahal itong nito variety ng Cocharita kasi rare, medyo rare siya. Tapos yung silver button ka-from din dito. Ayan, medyo ito mura to sa Bulacan, parang 80 pesos lang. So hindi ko lang alam po magkano na dito. At ayan, parang mga ito yung Song of India, parang ganon. Ayan, yung mga halaman dito. So ayan ka-from yung Bulacan Garden. Yung contact nila. So pasukin natin ka-from yung dito, medyo parang maganda dito. Napakaganda dito. Ayan. At yung halaman na ito, favorite ko rin tong halaman na ito kasi maganda to sa garden eh. Pag tinignan naman sa garden, parang maaliwalas. Ayan. Tapos yung Eugenia or Eugenia, parang ganon. At saka mga hanging plant dito sa ilalim ng punong akasya. Napakaganda ka-from, magaganda siya. Ayan. At sa loob naman napaka-lush ng mga halaman. Ayan. Para akong nasa dito, anong tawag doon? Para akong nasa gubat. Napakaganda dito. Sobra. Ang lamig kahit napakainit ng lugar dito sa Manila. Kahit napakainit ng panahon dito sa Manila, mapi-feel mo yung dito, yung lamig ng kapaligiran kasi yung mga na makikita mo nasa looban ng mga halaman. Yan Milaloni, napaka ka-from napaka lush, ang gaganda niya. So expected na mahal ito ka-from that time nang pumunta ako sa Bulacan, yung isang ganito medyo malaki dito, 16,000. So ito siguro mga 10,000. Hindi ko sure kasi nasa Manila na ito. Ayan, grabe. Ang ganda. Parang gusto kong gayahin ito sa sa amin, sa likod ng kubo ko. Pero dapat nasa ng puno, nasa ilalim ng puno para magmukhang paraiso. Yung mga ferns na naglalakihan. So hindi ito ka-from na ordinary ferns. To? Talagang maganda ito, yung katulad ng binigay ni Ate Doris sa akin nung umuwi ako ng Bicol. So yung sa akin parang lumalago na rin siya at madali siyang dumami.
Yung mga ano dito, ayan, napakaraming aglaw. Alam kong aglaw nito, itong aglaw na ito, mahal ito. So hindi siya ordinaryong aglaw. Nakikita ko sa mga pamilihan, mahal itong aglaw na ito. Then ayun, marami ng iba't ibang klase. As philodendron na anong tawag dito? Basta ayun, philodendron. Mga birdnest ferns na naglalakihan. Ayan, napakaganda. Ayan yung ano niyan, talbos niya talagang maganda. At fresh na fresh silang tingnan dito. Wow, yung pinakagusto ko dito kaprom di yung ano, aglaw na silver. Ayan o, silver yung kulay niya. So rare siya at alam ko mahal din yan. So puntahan naman natin yung ano, yung ibang part kasi napakalaki ng plants na ito. Ito pala kaprom din, mayroon ditong mga ano, kalatiya. Meron ako nito sa amin. Parang galing do sa bundok rin kinuha ko kasi hindi pinapansin sa amin pero alam ko halaman siya. At maraming ganito sa mga tabing ilog. Ayan, makikita ito sa mga tabing ilog dun sa amin. Ayan. Kalatiya. Basta ano, nakalimutan ko na pero alam ko yung pangalan niya. Ito meron din sa mga sa baba. Parang ano pa from di parang pag nagsasalita feel ko na ano, asaya ako kapag na ano ako sa halaman. Bang parang hindi mapigilan yung bibig ko sa pagdadaldal sa pag-i-introduce ng mga halaman kahit hindi ko naman alam kung ano-ano na lang sinasabi ko. Ito from di alocasia sebrena. Ito nung nauso yung alocasia, nagpupuntahan kami sa mga bundok, sa mga tabing ilog. Kasi doon ito nakakarami yung mga kapitbahay ko, pero yung ako nakaisa lang naman akong nakuha nito. Tapos hindi gumaganda yung ganito ko, ayaw niya sa init. Dapat talaga nasa lilim siya, pang wild na halaman. Mayroon pa rin naman ako nito kasi syempre minsan nilagay ko sa paso at nilagay ko sa gilid ng kubo at nasa lilim kaya hindi siya namamatay. Pero yung mga tinanim ko na ano, mga nilagay ko doon sa nainitan, wala na natunaw siya. Talagang ayaw niya ng init. Ayan. So ayan, napakaraming ano dito. Areca palm, tapos yung anahaw. Hindi ko alam kaprom di kung anahaw to yung ano, iguala, parang gano'n. So dito mayroon din silang mga mayana dahil nasa Manila ito kaprom di, kahit saan mo ilagay talagang hindi gumaganda yung ano dito, mayana, dahil ano parang ang ano nga dito, dry yung ano dito, weather condition sa Metro Manila. Kaya kahit itabi mo siya sa lilim, hindi talaga lumalabas yung tunay niyang kulay. So magkakapareho sila. So ayun, kaprom din, napakaganda dito. Gustong gusto ko tong halaman na ito. So mayroon na ako nitong 3 puno. Pwede ko naman siyang paramihin padamihin ng ganito kadami. Pero siyempre matagal. Siyempre ito dito kaprom di yung Monaika. Ayan, ayaw niya raw sa init na yung Monaika. Gusto niya medyo malilim para lumalabas yung ganda ng kanyang dahon. Ayan.
Ito ka from di kung ano rin, mayroon din dito mga ano yung mga bato na white stones, saka iba't ibang klaseng bato. So, pag bibili kayo, gusto nyo maging katulad ng garden ko sa probinsya, ito mayroon din sila nabibiling ano, iba-ibang kulay ng bato. Pero syempre yung ano parang white stone, parang ano, kunting-kunti na lang dito natira oh. I think mahal talaga to, pero hindi ko alam kung saan sila kumukuha. Ibang klase kasi yung white stone dito. Ayun. So may buhangin, may maputi-puti na buhangin, may puting-puti, may medyo kulay blue. Ayan. Ito maganda na ito kapron pang siguro ito yung hinahalo sa pagsisimento, nilalagay sa ibabaw. Pagsisimento para pumuti yung ano, yung ibabaw ng simento sa parang ito yon yung ganito mismo. So, nandito na lahat kung anong gusto mong design sa garden. Ayan, ito magandang bato ito. Tapos ito siyempre, yung ito gusto ko rin tong pang design, pang landscape ba? Parang mga daanan sa ano parang ano. Pero gusto ko nito hindi yung magkakasama sa hindi siya pagsasama-samahin, yung parang may ihahakbang mo lang yung paa mo. So parang magkakalayo. Ayan. Tapos dito yung mga parang mga pebbles na magkakaiba yung kulay ng bato. Kaprom dito to sa ano, Bulacan Garden. Ayan, ito yung mga batong puti. Mga mix na ano, mix na bato. Iba-iba rin yung kulay nito, may puti, may brown, may blue, light blue, may yung nakikita nyo, ayan. Magkakaiba yung kulay niya. So, ayan, iba't ibang kulay ng mga bato dito, iba't ibang nakikita. Pipili ka lang talaga kung anong gusto mong design. Pero iba to ka from iba yung mga puting bato sa amin, iba yung puting bato dito. So, ito parang nanggagaling ito siguro sa may dagat ito nakukuha. Ayong sa amin kasi sa may ilog. At may nakita akong isang parang ibang klaseng halaman ka from ito parang ano to, variegated siya. Akala ko begonia, hindi pala. Pero maganda rin tong halaman. Ngayon ako nakakitang ganito na variegated. Pero nakakakita na akong mga halaman na ganito. Pero yung ano parang kulay green lang. Ay maganda naman. Tapos yung power pop, parang ginagawa nilang bonsai. Ayan, nakakita ulit ako ng mayana ka from So, ayan yung mga variety ng mayana dito. Very ordinary naman. So, wala akong nakikitang kakaiba. Ayan, halos the same lang yung ano, parang dalawang klase lang yung mayana dito. Tapos ano pa na, yung kulay pink dapat naging kulay ano, purple na pink. Ayan. Tatlong variety ng mayana yung nandito. So ka-from isa ito sa pinaka-attractive dito sa Bulacan Garden dito sa White Plains. Ito yung design na ito, parang pang Japanese inspired na garden. Kung gagawa kayo yung garden na inspired sa Japanese, ito magandang gayahin, magandang design. Parang pang to. Kung gagawin mo ng fountain, tapos at the same time parang rin siya, parang globe. Ayun, napakaganda. Siyempre may mga mayana naman dito na iba. Ayan.
Ayan po ka-from D, dito po nagtatapos ang ating garden tour dito sa White Plains, Quezon City. Maraming pong salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan i-share at mag-subscribe and itas ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na video. Maraming pong salamat ka-from D. Diyos mabalos.